nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Hindi ako marunong sa dalgona coffee or wala talaga akong time. Pero gusto ko itong iced coffee caramel latte. Meow! Meow! Ming! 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 Char lang. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko. Ay girls, nanapod ako ang coffee, iced coffee, caramel latte. Ganahan kay kuan mag-ice, char-char. Ano na lang, char-char. Kaboring ba oy, Ginoo ko.